Ano pa ba itong mga nandito? Ay, mantika. Mantika. Harina. Kalamansi. Yung iba na lang kaya nuni. Andoon yung mga sandok. Ang ganda ng resort na overnight kami dito. Para sa kaway-kaway Ma'am Sarah. Ang sexy ni Ma'am Sarah. Puti Ay, Tingnan mo yung likod. Pamain sa likod na maputi. Porcelana. So, yun. Ay, may dala pala ako. Wait lang ha. Itutour namin kayo sa aming room. So, ayun yung aking dala. Shout out Elisa Vlog. Shout out. Shout out. So, yun. Ang dami naming pagkain, guys. So, puros pagkain, no? Puno. Puno ito. Mga pang sahog sa amin. Ay, saan ba ang open dito? Tahe. So, ayan. Dito, puros pagkain ito, puno. Meron pa doon, Kuya Noni? Meron pa. Nag-enjoy si Kuya Noni, kakahakot sa mga, mga kakainin namin. Dito tayo magluto? Aba, talagang pamprobinsya yung ating lutuan ngayon, Ay, si Ate Nor ang magluluto ng adobo. Saan tayo magsaing? Ayan, magatong ka. May dala kang lighter? Ha? May puspuro ka sa bag. Sige. Ate Nor, yung ating adobuhin pala. Ha? Oo, nandito na Ate Nor. Sige na, adobo na at pakain na tayo. Ipagsabay natin yung pagluto ng kanin at saka ulam. May rice may kanin tayo dyan eh. Gumapang sa yatay. Ha? May kanin tayo dyan, dala. May kanin? Ulam na lang. May kanin na daw dala Ate Nor. Ulam na lang. Mayroon kaming video Kakanta kami ngayon. Tapos, itong cottage pala, ayun doon sa taas may tulugan. At meron pang VIP. Ayun yung mga puros pagkain lahat yan. Paano pag-amak? Yung isda, mag-iihaw kami. Hindi, marami kayong biniling yelo. Ayun, pang fried chicken yan Ayun ba mamili ang pang fried chicken? Oo. Pang fried chicken. Mamilin, ano pa yung mix dun sa ilalim? Tapos Fried chicken at saka pang ihaw. tapos yung karne dyan, pwede naman palamutin nyo na yun. Ayun, yung pata natin. Ano to? Ano to, kuya? Ay, oo nga, para sa... Ito. Magsaing ito? Bigas yan, binili ko kaya baka kukulangin tayo sa kanin. Ay, meron kami. 10 kilo yung binili doon. Nasa kuan. Yung binili natin? Marlon, ay ne. Dalhin mo yung kwan dito. Yung mga Ha? Lalagyan natin to ng masira yung ating pagka-ulam. Nasaan na yung Ito. Nasaan na rin yung natin, yung alimang. Naandun ba nakalagay sa yung dun o yun? Yan. Yan yan sa may, anong tawag kayo yan, yung... Yan. Ito pa nakalagay sa 16. Alimango. Oo. Ha? Hindi pwede ikon yan lon ay ahawon tanggalin magsaing tayo ulit Ayan. Ito o. Pork chop. Pork chop. Uy, paano ang amak Pwede dito natin nilagay yung sinaing. kuya? Saan ilagay? Dapat lutuin natin. Di ba dito pwede ilagay yung sinaing? Kanin, pwede tita. Para hindi lumamig. Pwede din. Yung lang kalulugoy kasi masisira yun eh. Yung Gata. Hindi magluto ng mga nor ng Yung Adobo? Wala tayong ulam. Adobo. nor yung... Nasaan nakalagay ang adobo? Naroon na kayo, nandun o. Hiwa na ito, Tinor? Hiwa na? O siya, sige. Saan tubig? Kuya Marlon, ang tubig. Hindi ka, maano? Ayan pa. hindi ayun Ano?
Ano yan? Pansit Panghugas? na ano? Oo. Sige na, Tinor. Doon. Si Kuya na ano dyan, magpalaig pala. Kuya Marlon, palaig. Kailangan Oh. Ibabalik ulit natin dito yan. Ibabalik natin ulit. Ay, hala. Yung isda natin baka masira. Paano to? Dami ice dyan. Di, ihawin na natin yan. Huyan yung ano yung natin, Nur. Oh, mamaya. Adobohin. Palambutin na natin yun at hindi rin. Oh, sabi mo hiwa na. Iwan na yan. Ah, Ito na nga, ito yung adobohin. ang lalaki ng hiwa ng Tama na yan. adobohin. O sige na, Prituhin pwede na na lang. yan. Ay, matagal pag prito mamilin. Sige na, Adobo tama lang. na yun. Basta lutuin lang. Oo, adobo. Sige na. Ayun na, oh. At may kanin na tayo para makapag hapunan tayo. O, saan tayo maghiwa? Eh, mag-ihaw. Ihawin na natin yung isda. Kutsilyo ang natira. Di natin tayo nakakuha. Sabi ko ay sa inyo dala ng kutsilyo Kutsilyo ang nawala. Baka binatay nang inaalaala ko. Nasa utak ko pa naman ng kutsilyo kanina doon. Meron dito. Ayun! Ay, salamat! Ganun eh, doon mo na lang ilagay yung peno na. Pwede mo na lang ilagay yan. Para makita kagad yung gagamitin. Tungal mo naman ito. O sige, maghiwa natin ng sibuyas at saka bawang. Ano yung paminta suka. Nasa na? Busy kay ni Oy. Ayan o. Busy. Sabi mo, laban o bawi? Yung night mo. Saan yung mga bawang? Bawang, si Bina mag-ano ng bawang at saka sibuyas. Nasaan na ba yung bawang at saka sibuyas natin din eh? Eli, mga malaki ka dyan. Namin pang spaghetti. Oh, Ito pala yung sinasabi na ano na. meron Ano ako. sa may spaghetti? Oo. Ito. Ayan. Ubus na yan, te. Oo, kasi budget-budgetin na lang natin yan. Huwain ko na ito lahat. Nasaan na yung bawang sibuyas dyan? Andito. Aka na. Hati-hatiin na lang yan natin, Atinor, kasi ang ano na yan sa spaghetti ay... Nasaan na yung paminta? Tingnan mo may paminta doon sa May paminta akong binili. Tinawagan ko si Mami kanina. Wala. Ito, Atinor. Ay, shit. Sana. Luluto kami ng spaghetti eh. Ano, salang mo na ta. Sige na. Di ko makita yung paminta. Meron kami paminta doon sa kaldero. Check mo daw. Lord, doon sa kaldero na. Sa kaldero sa unahan. Sa inupuan namin kaldero doon. Dali mo na dito. Kutsara to. Nandun. Saan na yung sibuyas ba? Ito. Nasa yung kutsilyo? Yes, may saging! Kutsilyo po. Yan ang inano Sino ko. nagdampot ng kutsilyo? Spaghetti. Ito, ano ito? Ah, itlog. Itlog at saka... Sa ano to? Mantika. Wait lang, meron pa. Oh. Oh, Atinor, oh. Magic sarap. mo na ate. Thanks. Ano itong kalamansi? Slice na lahat. Slicing na siguro yan. Ano pa ba? Dinahanap ko yung binili naming paminta. Sayang naman yun. Ito kasi yung halo sa spaghetti eh. Nawala lagi. Wala. Eli, ano? Mga galawang kabaga yan. Baby, upo lang ha. Ang bilis natin Bebe, ha? gumayak. Oh. Pag kulo niya, no, luto. Ito naman, serious naman tong isa, oh. Assignment mo yan, madam? Kay Ma'am Amy to. Ah, mahal-mahal mo talaga si mami, ah. Ito o pansit bato ito lahat. Ayan. Ang bigat pala ng pansit. Dami. Saan niyo binili? Binili doon sa yung perdanihan. Ah, 5 kilo yung ganun. agoy, ang bigat. Sa binilahan naming burlalo. Mm. Tino ni and Marlon. May kasama. Kasi iisahin na lang. Mm-mm. Yung pa kay Nuni. Ang tagal ni Nuni. Ano tapos sa kayo ng kutsilyo? Ito, hawak pa ni Bina. Tama na, Bina. Tama na yan. Tapos may sibuyas na doon. Di pa sa ibang mga ano. Oh, sige na mamaya na yan. Bigyan mo na sige. muna kay ano. Adobo.
Nasa probinsya kami, mga kagwaps. ng cake sa sulatan ng happy birthday. Ano ko yun ulit? Yung kaldero. Doon sa, ano, doon Gitna. sa sinakayan namin. Doon sa likod ng driver. Ha? Yung kaldero na doon sa may tungan mo. O may flashlight kayo, mapunta tayo sa dagat. Andun na nga si Eli sa labas. Andun kay Kuya Marlon. Ala, wag mo pupunta pa rin. Kapapalitan mo ka dyan. May tubig dyan, Kuya Marlon? Sa... Ay, dagat? Nasa na? Ha? Ilog yan. Ilog ito? Kabila. Ito. Oh, galing sa ilog. Oh, di ano siya? Matabang siya. Di siya maalat. Ah, ayos ah. Hindi kasi, di ba, minsan pumapasok yung dagat din. Lalo na pagka high tide. Ito pala, oh. Di ko makita yung binili namin paminta. Alam ko may binili kami paminta eh. Nandiyan lang siguro. Ang kaldero wala ka nung ikaw ang maglakas niya. Ano ba gusto mo walang uling? Isa ulingan niluluto sa kahoy. Pag-uuling talaga yan. Nakakita ng dirty kitchen na walang uling. Lagi. Sus, Ginoo. Ito talaga si Madam. Ay, bilat niya mong kabayo na laglag. Ang sinabi, bilat ni Erwin Kabayo. Ay, hindi may Oh, si Atay. Lulutuin na namin ito at baka masira. May laing din, may gabi din bukas eh. Ay, magawa sila? Ito yung Natunaw na yung ano. Ay, nakalimutan ko pala magbili ng saging tsaka maglagain sa almusal. Okay na yan, Dina. Pahingi daw ng yelo at baka masira yung ano. Hawakan mo muna. Wala yung dalang asukal din? Hmm? Wala yung dalang asukal? Wala. Dudong, pumili ka sa merkado ng asukal. Lalakado niya ni Marlon. Parang nakadya lamang sa tabi ha? Hoy, Dodong! Dudong, palit ka ang kandito. Dodong Marlon! Bitsin o gasin. O, aman magkuhan, magsinugbag isda. Wawa mo si nanay Ihawin Marlon. na natin itong isda kasi mabulok pa to. Oo. Bukas iinitin na lang. Oo, kasi yung ano, puno, yung cooler, oh. Hindi na ma-insert itong ano, baboy. May baboy pa pati. Nilagyan mo yung nur ng tuyo sa kasuka? Yes. Walang sugar eh. Ay, wala pa kayong asukal. Magpili nga daw sa Okay, merkado. maybe you want to find a sandok. It's here, the sandok. Okay? Yes. I make it orange only, so that it will be... Ang gulo mo. Para English at kami di marunong mag-English. Si Bina, oh, serious si Bina, oh. Hindi pa kailam si Bina, eh. Parang Ay, walang kasama. syempre. She is Umagay ka very... naman sa vlog. Guys, good evening. Oh, She's yun. very serious, you know why? I'm busy. Because I'm busy. her habibi, ano habibi? Bibi, pak, pak, pak. Ano si Kuya sa Ipilpan pa yan. Yung kanyang habibi, Albi, yun ang Albi. Puso. Ah, Habibi, mahal. mahal. Mahal, minamahal. Ang aking kapuso. Dami pala bigas nilang dalan. Ay, hindi ako makano. Mamaya tangayin ako sa sukoy palayo. Takot ako. Kasi nisignus kabina Walang ha. problema kung ang syukoy, parang sa Huwag mo nila. naman natin. Ano, Mara? Makipag... Pag sinuni lang ang syukoy, no problem. Saan ka mag-ihaw? Na ang tangayin niya ay si Bina. Ay kung si Marlon ang syukoy. Ha? Si Ah, di si Marlon. Main pala sa Ay ikaw ang tangayin ni Marlon. Ah, bahala na. Ay, kaya Marlon, magpatangay si Ma'am Sara sa'yo. Oh. Tangayin mo na kasi. Kaloka.
Sabi ni Ma'am Romilda ay mangyayari daw ay lindol. Gaano kalindol yan? Gusto ko matagal na lindol. Ano sabi naman ni Nuni? Ano daw yun? Yung baga si Nuni, ano pa? Okay na ni, ano daw sabi mo? Bagong Ayaw dumating si Ma'am maglinis, Sarah, may maglinis sinabi ka kaya ay. ng ano, ng kwarto. Ay, sigurado niyang. Lindol. Hiniho nga, sabi nga niya, oh. Sino kasama mo na? Hindi ka nag-video. Ay, malas mo, hindi ka nag-video. So, wala tayong Kaya asukan, nga, wala tayong bibigyan niya sana adobo. namin yun yan. Ay, maraming video si ano yan. Pero Lang ko dito. Wala na. Kaikit na. Pag diyan kayo natulog na tatlo, baka marata yan. Di na. Dito no. Kahit saan yun mga yan. Yan, oh, pwede yan sa upuan, pwede yan, oh. Na-electric pa naman. Electric pa naman eh. wala talaga, hindi ko makita ang paminta. Ano sa kaldero nga? May pamintang buo, may dala sa akin pamintang buo. Ayun, oh, galing sa kaldero. Ang dami na Ako gusto ko ilihaw na isda. Ay, alam mo ba yung kantahan natin kaganina na yung bumigay akin dito ka. Ang dami daw namin ano doon sa ano ni Ate Marieta. Ha? Ang galing naman ng babae kumanta. Saan? Ang galing ko daw. Sabi daw ni Ate Marieta, galing ng ano yan, Dubai. Binidyo ni Ate Marieta. Hindi, Tapos, kaganina. Kaya isinend ko naman sa kanila, isinend ko kay kuya. share mo. O yung ano natin, di ko kumanta eh. Live. Oo. Tapos, Sabi na, sila daw lahat nanonood daw, dami daw nanood. Sabi na, ang galing ng babae, ang ganda kumanta. Ang ganda. Kano ng langkati ngayon? Mahal Ay, ano? puno na yung Sandaan. Tapos iba nag-ano, kumanta din kami ni None. Oh. lan. Ayun, ang galing ng Puno na kumanta. yan. Sabi ko, Tinigilan ikaw ko kaya muna. yun. Ang dilim, may ano pala. ay pinatay na. Pinaghakutan ng kakabugrat. Ano Pagbuhos na lang yun. Ay, kipatay mo na rin yung sa akin. Ha? Anong Tabuin mo kakabuglat? kasi, Lan. Tabuin mo. Sino nag-off ng ilaw na sasakyan? Ako. Malulubat ka nun. Nakalimutan ko. May malinis naman na doon. Nakalimutan ko ay. Okay na yun. Bukas pati yung pinto niyo dun. Oo, ay wala naman Nakapadlock tayo. yan doon. Tayo lang naman, di ba? Wala Tayo lang naman. yung kandado doon. Ha? Nandun ba yung kandado doon? Ngayon ako ni mo ganda doon. oh. Sinayang mo naman yung mga dulo-dulo. So, ayun, magmumukbang na kami. Grabe guys. Maganda bagang tingnan. The cake. Ito si Kuya. Oh, may ganito at rito. Ito yung ano niya. Ay, alat, ganito. Ay, ayun. Alisin mo sa karton. Wait lang po, Mi. Kay bibit-bitin ni Kuya Nuni ito eh. Oh. Ay, may lalagyan man baga sa ilalim. Oh, yung candle, yung candle. Kuya Nuni, paki. Ay, yan. Oh, hindi na. Ngiti ka, Kuya Nuni. Sa gitna natin. Kain di. Para lumiwanag ang Ano yan, di pa? mawawala na lahat ng problema sa buhay. Pwede. Problema yan. Ilabas mo yung nag-iisa mong ipin. Ayan na. Kanta, kanta. Kanta! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Woo-hoo-hoo! Happy! Lakasan naman! Gutom na to mga ito! Day to you! Woo-hoo-hoo! Happy birthday to you! Woo-hoo-hoo! Happy birthday to you! Woo-hoo-hoo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya Noni! How old are you? Wish mo na! Are you now? Oh, meron eh. Wish ka na, wish, wish! Wish mo na! Siya na, tapos na? Oh, yay! Aray ko. Palakpakan! Oh.
secret. Ayaw i-share yung wish ni Kuya Noni. Dito. Oh, yan. Oh, si Marlon naman. Okay, Marlon. Sabi mo mabis na. Okay, Marlon, halika dito. Birthday mo. Halika rito. Mamaya ka na magsubo. Mamaya, iwan mo muna yan doon. Di pa naman ako birthday. Di bali na. Oh. Asan ang lighter? Oh, lighter ulit. Dalawa pala ang birthday namin. Di ko alam at ngayon na. Lighter, where's the lighter? Napunta ang lighter. Lighter po. Di, nandito na lang. Ang kulit mo. Lighter na saan? Dalawa pala ang birthday namin. Ba't isa lang tong cake? Oy, akala ko si Pianoni lang. Napicturean na yata. Pipicturean kita pa, tapos i-send ko kay Len. Wow! Ayan na. Go. Uy, mahangin. Bili na Oh. kayo. Happy to you. Happy birthday to you. Uy, dalaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, wish! Message! Mag-wish ka muna bago ka mag-ano. Oh, Gusto mong mangyari sa buhay mo. Gusto mong anong gusto mo? private si Kuya Noni, private eh. Wish ka muna bago mag-private. Sige na. Anong wish? Wish na. Gusto mong mangyari. Kasama na daw. Magkasama kayong dalawa, mag-asawa na kayo. Naghahanap na mapapangasawa. Akbay mo. Yee! Wish ko ay, Ano? wish ko ay palaging maraming handa. Okay. Tsaka limango. Di ba ka nag-ihip? Ihip! Dalinat na gagawin. Ihip mo na. Buhay itong mga... Ha? Ang kulit din. Pura blue na! Oh, yan. O, kainan na! Ano? kay Kuya Marlon. Mag-pray-pray. Sinong mag-pray sa food natin? Yung dalawa nun eh. Hawak mo. Picture kayong dalawa. Hawak niyong dalawa. Okay. Okay. O, tingnan dito. Piano ni. Nani? Smile. Smile naman. Anong gusto mo, baby ko? Okay. O, huwag yung bitawan. Malayo na bilang. Pasalamat kayo. At saka dito. Dito. Lalong-lalo na ito. Dito. Dito sa dalawa. Sige, ata. Salamat po sa lahat ng sponsors at sa mga tumulong sa amin para maidaos ang simpleng birthday na ito po. Marami pong salamat Ha? Sa mga? sa mga sponsors. Ayun. Ikaw, palakpakan. Ikaw, Kuya Marlon, ano? Ganun din sa akin. Thank you. Kailangan meron Sabihin mo. Sa lahat ng sponsor. Lalo na sa mga bisita na. Lalo na sa mga bisita. Nino, sinong bisita natin? Mga imported? Mga sponsor kay Munsa Kabalit at kay Ate Amy. Okay. Hindi, ate, may mami. Ha? Helen. Kay Ate Ma'am Ma'am Amy. Helen. Okay. Oh. Okay na ni. Oh. Thank you, Lord. Kainan na. So yun, ito yung aming dito kami kakain. So mukbang motif ang ni Kuya Noni. And then yung aming mga food is nandito. Ay, sana tilalagay ang bulalo. May mangkok po kayo? Sayang naman tong sabaw nito, oh. Wala nga. Naka-cover yung aming mga food. Kain na. Ayan. And then, ayun. Sus, grabe, ang daming handa, guys. Oh. Spaghetti and sutanghon. Kainan na lahat!
Nasaan na si yun? Bina, kuha. Bira, Bina, bira. Sige lang. So yun, nagluluto pa din kami. So ayun yung pagkain namin. And meron pa dito. Ito. Yan, meron din kainan dito sa labas. Ayun, nag-iihaw pa kami, guys. Oh, yun. Eto pa. Grabe, kawa-kawa yung mga ano namin, guys. Oh. Di ba? Kain tayo. Kain. Shout out po sa lahat, guys. Yan yung aming. So, ayun, may inihaw pa ulit. Oh, di ba? So, hindi pa kami tapos magluto. Marami pa ba? Marami pang iihawin. So, dami kaming pagkain, guys. Madami, mga kagwaps. Mga kalingap. Kain po. Ang hirap naman kumain itong alimas. Talaga. Bakit? Kukut-kutin mo pa? Grabe naman yung babae na yun, oh. Grabe, oh. Dami. At pagulay ako eh. Dito ba ginulay yung Bakit kunti lang kinamong ano kayo ni? Banat sa ulam, oh. Hindi na namin kayang gulayin. Dito yan kagabi. Pwede na namin kagabi. Ano ito? Kanin. Baboy? Opo. Kanin? Sige na. Kaya hindi kayo nakarain. Nasaan na si Cesar? Hindi yun. Makamukha na yan. Layas ng layas. Hindi na ako, mami. Ang sarap dun, oh. Abad ano ka, Ma'am Brit? Itong tumakas na alimango sana kayo. Sa alimango, ang hirap kayo. Ah, Nagtakas sila sa alimango. Lato. Naglakad na dito. Yan ang ayaw ko dyan. Ang hirap kayo. May tumakas na isa? dalawa. Kuhanan mo din ako. Ako. Nakuha ko. Yan. Uy, nahulog na. Sando kita. Bukas na yung gusto na. Tika, Tawagin na. ang pagkain, oh. Kuya, ulit daw, kuya. Sasabihin mo? Sinong bumili nito? Oh, bakit ni, ano? Oh, ngayon, problema ng pag-ubos. Kung sinong pumili siyang kakain. Walang iya. Ay, ako. Ilan ba bumili nito? Kaming tatlo. Si Ate Nor, si Mamili na ako. Paano to? Tahin ta. Nor, magayak na tayo. Mauwi na tayo. Nor. Oh. Grabe, ang dami pa, oh. Diyos ko. Ano? Kaya pa? Kaya pa ubusin? Patay tayo dyan. Dami, oh. Meron pa doon, oh. Mapunta din tayo. Doon pa, oh. Punta pa tayo sa Lanuni. Pumatok ka. Madala pa tayo doon ng ano. Mamaya na? Maring. Alas 5. Sila Nuni na. Them